Pusit to. One banana na. Ang laki. Sasaw natin ng konti. Yun po, it's another weekend and ang Gasco Fam kasama si Daddy and of course si Mama, ang aming sponsor today. Papunta daw kami sa E-Boys Grill. Masarap daw doon yung pagkain. Subukan natin yung masarap sa may Malasin area dito San Mateo Isabela. Daramuangan ba yun, Mami? Yata. Busy nagsisearch. Sinesearch ko pa. Malasin daw. Malasin, Barangay Malasin. Siyempre kasama na naman si Daddy. Yan, naran, lunch tayo. Subukan natin kung masarap yung kanilang sisig at yung kanilang bulalo. May bulalo ba doon, Han? Oo, yata. Let's go to E-Boys Grill, Malasin. Let's go! So yun mga kakabsat, mali pala ang aming information na nakuha. Hindi pala Barangay Daramuangan, hindi rin Barangay Malasin. Barangay Salinungan West pala dito sa San Mateo Isabela. So medyo malayo to sa bayan pero dinadayo. Tingnan natin talagang masarap. Kasi bakit dinadayo? Curious ako. Curious ka ba? Curious tayo. Dali! Yeah, ang aming sponsor. Welcome po sa sponsor. Sir, ano pong name mo pala? If you don't mind. Jun po. Si Sir Jun ang nandito sa reception, siyempre. Assist tayo. Ano po bang bestseller nyo dito sa E-Boys Grill? Bali yung mga boodle sets po natin. Yung mga boodle sets sila. Meron po kayong mga sisig dito, no? Yes po. So yun, kasi ewan ko, bali-balita dito sa buong San Mateo na masarap daw yun sa E-Boys Grill. So tikman natin kung totoo ba sinasabi nila. Kaya bang ano? Mas patalayan na masarap talaga? Masarap talaga sir. Oh, nakanda na. Wait, medyo nakakagulat ang pangyayari guys. Lumabas lang ako saglit sa table. Pagbalik ko, ito na yung nandito. Yun, Mama. Thank you, Ma, sa sponsor for the day. Daddy! Daddy pa rin! Dito, pag didikit kayo, Daddy. Kasi sponsor. So okay dito guys kasi parang kubo-kubo style siya. Merong malaking kubo, may maliit na kubo para sa family. Ito big big size ng kubo kasi big family din. Yan po ang ating napakabait na nag-assist sa amin. Sir, ano po bang pangalan mo, sir? Olive. Olive? Ole. Dito sa E-Boys Grill mababait ang mga staff dito. So na-assist talaga na maayos yung mga bisita. Baka naman mga taga E-Boys Grill. Alam mo naman, baka naman. Baka sakali. Nabali namin ang anak ko. At babanding ng kami mo. Ako, si Kakalinos mo. Ay, pamilya. Mahira yung sasawa na. Busy. Hindi na mainit to. Wow, birthday. Subukan natin. Ito daw. Wala. Ulog to. May seafood platter. Meron tayong... Ito, Boodle Fight package to. So, may seafood platter. May mga rice, sombrem, pansit, at saka chicken. And so, lechong kawali. Ano sa niya suka? Ano sa niya suka? Suka yan. Mapatis. Talong at saka pusit to. One banana na. Ang laki. Malambot. Hindi siya makunat. Ito natin ng konti. At syempre meron din silang sabaw ng bangos na sinigang. White fish. Yun guys, masarap.
Sulit. May mga set D, set B. Ako kung anong set yung in-order namin pero masarap siya. Mix ng seafood and then mga ano ba ba? Crispy pata. Ano pa ba yung kasama namin doon? Chicken. Chicken. Lechon chicken ba yun? Chicken. Basta Fried chicken, fried chicken. Tapos may mga seafoods din, yung isda. Pampano ba yung isda? Yes, sir. Yun, dito sa Ebert's Grill, dito sa highway papuntang Alicia, sa may barangay Sinulungan ba to? Salinungan po. Salinungan, barangay Salinungan boundary. Ebert's Grill, sulit yung pagkain, sarap. Thank you, sir, for coming. Kaya si June, isa sa mga mag-aasist sa inyo. Tsaka si ano, si Ori, at tsaka si June. Hanapin nyo lang sila dito, may enjoy nyo ang service nila. Masarap na ang pagkain, maganda pa ang service. Ano eh, satisfied ba? Oo, mabusog. Nabusogak. Mabusog, matulog ako. Makaturog nak. Makaturog up. Makaturturog. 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 Yan guys, so, sobrang sulit. Masarap yung pagkain nila. I don't know the price pero kahit na siguro medyo mahal, masarap naman.